Warning. Ang video nga inyong makita karon kay saba kaayo. Hinaya ang volume aron dili mabungol. Oh! I don't know how to speak English! What's up, guys? Welcome back to another vlog, no? It's me again, Yuki JC or Yuki PH, back at it again with another vlog. And today, ako himuon ng appreciation message para sa isa ka vlogger diri sa Valencia City, Bukidnon, no? And kani siya nga vlogger is very humble, and I like the way she talks to the camera, no? It's very natural and so very what you call this? So very cool. Yun lang pala sasabihin ko eh. And ayun nga guys, itong vlogger na to ay walang iba kundi si Russell Zon. No? Alam nyo ito si Russell Zon, guys. First time ko palang nakita ko sa YouTube and na-inspire na akong gumawa ng vlog. Katulad nito. Itong vlog na to, teka wait, bakit ako nagtatagalog? Hindi naman ako Tagalog. Bisaya tayo. So kaning vlog guys, no? Ikalima pa rin ako nga vlog guys. So na-inspire ko himog sa mga video kaya syempre, kung gusto ko maghimog gusto ka mahimong YouTuber, syempre matanaw yung mga video diyan, no? Sa mga vlogger na sa kinsa. And out of nowhere, kita na akong iyang video, no? And isa po ni suggest ako sa akong mga classmates. Patanawon daw na ako iyang video. And which is, pagtanaw na ako, damn! I was inspired, you know? Kaingon ko nga, wow! Nothing is impossible! So, kung nahimo niya nga mag-vlog, no? Russell Zon, shout out to you. Russell Zon, or how do you pronounce your name? So, shout out to you, no? Thank you for inspiring me to make videos like this, no? And unta, you will make another video or more videos to come. And I will keep on watching you. Number 1 subscriber ko nimo, no? Although dili ako yung pinakauna nga nag-subscribe. Pero, yun sa subscribe button, pre. Pinindot ko yung notification bell para makita ko yung mga vlog mo. Nagpa-pop up agad kasi naka-data ako palagi. Ayun, nagtatagalog na naman ako. So, Russell Zon, no? Thank you for inspiring me, inspiring us from our classmates, no? And na-boost akong self-confidence kapag tanong ako sa mong vlog. Wow, this is amazing. Bisaya, vlogger din siya. Nothing's wrong with Bisaya, no? Bisaya number 1! Number 1! Bisaya! You know what I mean, Russell? No? Thank you for inspiring me. And unta, no, someday, pag banaghan na itong mga subscriber, magpabagas akong daw karon. And someday, unta, no, makita tika in person. Although, mo na among mga wish, no, kanang mga kauban na ako, mga classmates na ako, nga makita ka na mo in person and take a picture with you. Unta, makita tika while I am making a video or a vlog. Or basta, ako makita, tika, no? Noong collaboration nga may tabo, bahalag ka jut lang ba na 2 to 3 minutes? Wow, assuming. Mga, just a second, bahalag makita lang kagaman sa akong vlog, no? It's, what the, oh! I don't know how to speak English! No, punta, makita ka na mo, no? Sa vlog na mo. And you know, kanang collaboration or bahalag makita lang ka jut sa akong vlog. Gusto na nakaka dako nga, what do you call this? Achievement kumbaga, no? So, what to Russell Zon, no? I am watching always all your video. Payaman! Kung TV lang din, joke lang. So yun nga Russell, thank you for inspiring us. Thank you, and God bless, more videos to come. And God bless. Payaman. Let's go. Grow. Subscribe mo na yan. So that's it guys. Thank you for watching in this video. Thank you for watching. Thank you. And kung bago pa lang ka sa kaninga channel, no, hit that like button, subscribe, share. Tuplo ka po ng notification bell kay para lang good. Hindi, joke lang. Para mo kung namin i-upload nga video, no?
ang pinakauna makakita. So Russell Zone, thank you. And more videos to come. Thank you.